Hello, welcome back again guys. Ngayon ano tayo ngayon, walang repair tayo ngayon, hindi tayo magre-repair. Magwawasak tayo ng unit ng Canon model LBP 5050N na wasakin natin isa-isa, step by step naman. Hindi naman yung bara-bara, para sa mga nagbabakla sa maneta makita yung talagang sequence kung paano tinatanggal yung kada isang pyesa. Start natin guys, no? Pakita ko muna yung yung kabuuan nito. Okay pa to kaya lang nagamit ko na yung mga nito itong toner niya. Dito ako naman sa
medyo mahina yung ano, malakas po na balik. So ito lang yung lock niya. Ito yung labas. Matanggal na itong makaharang. Yan, tanggal siya. Tama na siya. Natin siya. Okay, tanggalin po natin ito. So, tanggalin na rin natin ito. Ayan. So, yun na. Kung wala nang sasabi. Itong lagi itong pag nagajajam papel ito. Lagi itong nililinis o pinapalitan. So, ito sinasabon ko lang ito eh. Maayos naman.
Okay guys, baklas na natin lahat. Pasuyo na lang, please subscribe, hit the notification bell, and mag-like na rin. Comment lang kung sino ang gusto sa mga piyesang mga binaklas ko. Lagay nyo lang sa comment. Meron tayong sales ng parts sa mga surplus. Not only for the printer, sa mga power tools din meron tayong mga parts na surplus. Okay, thank you for watching.